Di kamot lang may patay honorarium tayo na po tres ket ni agrigor di kiti kagawa doon po nakton ko na. At halang nga kagawad na po di pay ket di kiti apo nga tanod ko na iso nga idi at dati di pinagbi-meeting may kaputa hati pay lang nga kay ruwar ko na da nag-i-suggest apo din sa Jack Mariro ni apo kagawad ni Drada. Kaputa da pay lang gitras panday apo ka isupay lang nga ron ti pagpasweldo tayo kaligiti apo nga barangay tanod kan BHW ko na. Nung gabot, jaklat tawag mapdag apo idi nang rugiak nga mapanag damdamag ni bookkeeper no anak status ni treasurer tayo. Ganti ko na ni bookkeeper apo ikaman ang snapshot di bangko apo kap ko na. Iso DJ nga umunang alawas ni September apo idi inpamaysak apo ti inanusan na pag nagsubli-subli bangko kadwak ni apo kagawad pala ni apo sekretary at adigiti apo nga gagawad no agawi sakit adumot ti kumikum da iso nga gabuta ni apo bala mabalit tabo kap no intayo ko na inanusan mi apo ti nagsubli-subli ijay landbank no kabukam jelan baka mo ikamagdiretso ni kuwa into no at danto man sa lusod ni kuwa ni kamtin ni bookkeeper sa kanto man nagsubli ni bangkon duang alawas abo nga kadeti no programi aging gana nga naalami amin ti snapshot DJ bangko apo ket idi nakita mi DJ snapshot tayo iti September dijayan apo nga nakita mi nga DJ Pundo tayo di barangay na bugot basiton. Isang nga di napanunod mi intayo i-request kin ni Kuwan tayo i-audit naman di ko tayo kunak kanya da apo kagawad bala kin ni apo sekretary ako. Aging gana nga kinit-kita na di kiti pagpapeles nga in-submit ni apo tresurero. Kundi di kitaan da di may subsabit na po nga pagpapeles kundi di nalami di bangko makita di dyan na po nga adult diferensya na di subsabit na kundi di papeles nga inalagi di bangko na po iso nga tiko na di kuwa sino ka di tipatsik ka na kayo nga doon apo kapitan kundi apo treasurer ko na at andan sa nga si ka tipatsik apo kapitan at debi intet mo kanyang nga papeles at isot pakakita nga original ko na apo di jay itatan idi nakuan mi nga kasjay na apo yung sahot na ko na yung total na apo di jay na kuan ni apo treasurer idikpan di jay nga siyempre apo, happy pa yung napagpudno. Hanap pa yung inamin kanyang apo. Pero may pa yung ado pa yung ti rason na nga ibang kadlang kanya kung apo tres no anak yan, nagpepeso. So kasanot ti nakapayaan ti punto tayo ti barangay ko na sisasangod apo gagawad. Bala kin na apo sekretary. At ati kayan na apo iti, duwa kam lang tagsarita. Kung kunakha nga mabali na din ko, datalat aksar-sarita, dapat na adakadwat ang gagawad kin na po sekretary ko na. Hindi ko na po nabaybayag na nagsasarita kami di nga to. Di jayin nga, inamin na kanya ako, di jay, agsangit, kat ko na, apo kapitan, dispensar, kunanan. Dito naramid ko, dakil na basol ko kada kayo, nairamramang kay aminan ko na po. Anang amin di inupubrang, di kalapin ang panunod ko nakardini ko ako kabaranggayan. Di ka na nagpampanunod, pinaturay mo lang agasto yun. Hindi ko man nagaramid ka na minsan, umanay ko madidayon, kunaktun ko na. Kung gapo na po, dadi tayo apo, at adi na istoryahin namin di jay no anak makagapo di jay nakasapulan na ako
ngem segundo di ko ati kuwan sipot pa January 2020 tor at daro gine jayan apo un apo abogado